Welcome sa aking channel Doon sa mga hindi pa nakakilala sa akin Ako po ay si Roberto Castellano Isang OFW At pag-usapan natin ngayon Ang mga gustong-gusto ng mga kalalakihan Pagdating sa kama At doon sa mga hindi pa po nakasubscribe subscribe naman po yan At uh, pakihit na rin ang notification Para lagi kayong I-update ng uh, YouTube Pagka may bago akong upload the video Pagkatapos ng ating Intro Gustong gusto namin mga lalaki ang sinusurpresa kami. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Halimbawa, na beach kayo. Magkasama ka kasama mo ng girlfriend or asawa. Gumawa kayo ng kakaibang adventure. Halimbawa, magtabi kayo kung saan sulok pwede, pwede dyan, na talagang may excite kayong pareho. Mararamdaman nyo yung panabik sa sa Hindi lang yung puro sa kama lang sa bahay. Kailangan merong sorpresa. Yan ang minsan hinahanap ng isang lalaki sa kapartner niya. Yung tinatawag na sorpresa. Kahit saan, sa kotse, oh, sa hagdan, sa kusina, sa lamesa, yan, pwede kayo mag Uh, tabi doon upang maramdaman nyo ay excitement sa isa't isa para hindi nalalamig kahit papano ang inyong relasyon. Kailangan sa isang mag-asawa or mag-boyfriend ay meron tinatawag na sorpresa upang ang iyong pagmamahalan ay laging mainit. Kasi magsasawa kayo kung lagi nalang nasa kama. O yan ang ibinibigay kong tip. Number one, sorpresa. Pangalawa, damit. Alam mo kaming mga lalaki, gustong-gusto namin sa mga babae, yung pananamit. Minsan, minsan, di ba, napapansin nyo sa mga kalalakihan, pagkasuot nyo yung paborito niya, yung suot mong damit, kinakalipit ka kaagad. So, pangalawang dahilan kung bakit nagiinit ang mga lalaki, pag nakikitang sexy ang kanilang mga kapartner. So, sa pamagitan ng damit, Maghanap ka ng, pumili ka ng pinakamagandang damit mo na isuot at gustong gusto namin mga lalaki yan. Talagang magiinit ang aming laman pag nakikita namin sa pananamit pa lang, ay eh, iinita na ang pakaramdam namin pag nakita namin suot mo ang damit na yan. Okay? Pangatlo. Pagsuko. Hindi sa lahat ng oras kayo ang nasusunod mga girls. Gusto namin mga lalaki na lahat ng iutos namin pagdating sa kama ay masusunod. Ibahin nyo pagdating sa kama. Kailangan sa kama, kaming mga lalaki ang masusunod. Kung ano ang iutos namin sa inyo, huwag nyong baliwalain. Huwag nyong pahindian. Dahil mauudlot ang aming L kapag ka tamad kayo, ayaw nyo sundin ang inuutos namin. Halimbawa, bigyan ko yung halimbawa. Halimbawa, sinabi namin, tuwad. Ayaw mong tumuwad. So, mawawalan ng gana ang mga ang isang lalaki pagka ang babae ay tamad pagdating sa kama. Kailangan ang performance pagdating sa kama. Open-minded kayo pareho, hindi kayo hindi ka tamad. Dahil ang lalaki kapag yan naudlot, nako sabihin ko sa iyo, <laughs> napakahirap napakahirap napaka niyan pabalikin sa init. Kaya kailangan, pag inutusangan ng lalaki, tuwad. Tuwad agad. Huwag niyong balawalain na ang nararamdaman ng lalaki. Pag sinabi niya yan, ibig sabihin, init na init yan. Kaya huwag niyo siyang babaliwalain. Huwag mo susundin na hindi ka tutuwad. Dahil pag hindi mo sinunod, nako, mawawala ng gana yan, sabihin ko sa iyo. Eh, napaka ano na ng lalaki, kapag ka nawala ng gana, Aalis na yan sa tabi mo at uh, napakahirap pabalikin ang kanyang init kapag uh, na-discourage yan dahil sa pinagagawa niya na ayaw mong gawin. Kaya kailangan sa isang babae din na ka-partner, masipag ka. Masipag ka. Iisipin mo rin yung nararamdaman ng lalaki. Okay? Huwag wag na wag mong tatanggihan kung anong gusto ng lalaki. Bah, dahil uh, pagdating sa kama, kaming mga lalaki ang talagang hari uh, matuto kang sumurinder sa sarili mo pagdating sa kama. Kung sa ibang bagay, nasusunod ka, pagdating sa kama, ibahin mo yung performance ng lalaki kailangan ng masunod. Okay? Pang-apat, amoy. Ayan. Diyan po tayo talagang number one ako, uh, na concern sa ating mga kapartner yung amoy. Kung naaamoy ng dalaki na talagang ang bango-bango ng babae, ang bango-bango ng kanyang katabi, ang bango-bango ng kanyang asawa, ang bango-bango ng kanyang girlfriend, iisipin niya, lahat mabango. Kaya bago ka tumabi sa iyong boyfriend or asawa, siyempre, mo eh mong iyong sarili, o kailangan maligo ka, o mabango, lahat mabango. Dahil, siyempre, pag may... Uh, hindi magandang maamoy yung lalaki, o siyempre mawawala ng gana yun. Kaya kailangan, pag alam mong tatabi si mister or si boyfriend, kailangan nakareli ang iyong sarili pagdating sa bagay na yan upang talagang umaatikabong bakbakan ang mangyayari. Dahil alam mo naman, pagka talagang ganado ang lalaki, walang tigil yan. Walang tigil yan sa pagpuporflay. Dahil alam niya na talagang ganado ang kanyang pakiramdam dahil sa inyong amoy, di ba? Kaya ready, ready ang ating katawan kapag katatabi ka sa iyong boyfriend or sa iyong asawa. Panglima, mga kaibigan ko. Yung panglima, kailangan open-minded kayo pareho. Pareho kayong uh, may communication. Nag-uusap kayo. Hindi lang sa pag-uusap tungkol sa problema, tungkol sa buhay, kailangan pagdating sa bagay na tungkol sa kama. Pinag-uusapan nyo rin kung ano ang inyong dapat uh, gawin o kung ano hindi dapat gawin. Dahil, uh, the best talaga kapag open-minded kayong dalawa. Halimbawa, na share mo sa iyong kapartner na ayaw ko ng ganyan, ayaw ko ng ganito, ayaw ko ng ginaganyan ako, o... At least alam ng kapartner mo kung ano ang ayaw mo. At alam naman ng lalaki kung ano ang gusto mo. Di ba? Napaka-importante sa mag-syota o mag-asawa ang mga bagay na yan na napag-uusapan ninyo ang tungkol sa pagtatalik, sa pagdating sa kama. Dahil kung hindi kayo open-minded, magkasalungat kayo ng gusto, sasabihin ko sa inyo, wala mangyayari, wala mangyayari. Hindi kayo magkakasundo at hindi niyo ma mapupuntahan ang rurok ng sarap kapag hindi kayo open, open minded sa, isa't isa. Kasi merong mga ginagawa ang mga lalaki uh, sa babae na ayaw naman minsan ng mga babae. Kakailangan yung communication laging nandiyan. Laging open kayo sa isa't isa para napag-uusapan ninyo yung do's and don'ts. O, oh, hindi ba? O, oh, pati, kailangan pa pagdating sa kama, merong do's and don'ts para hindi nagkakamali ang isa kung ano kanyang gagawin. Dahil hindi lahat ng babae ay gustong-gustong ginagawa sa kanya ang lalaki na yon, ng lalaki na yon. Hindi lahat, hindi lahat. Kaya, wag, guys, mga ano huwag niyong isipin na lahat ng gusto niyo, ay magagawa nyo rin. Kaya, dun, yun ang sinasabi ko. Open-minded. Pag-usapan kung ano ang ayaw at kung ano ang gusto. Hindi ba? Kaya, sa mga mag-partner kung gusto nyo talagang maabot ang rurok ng inyong uh, uh, pagmamahalan, ng iyong pagtatalik o iyong pagsasama sa kama, yan, tandaan nyo po yan, yung mga nabanggit kong mga tips. Number one, isurpresa nyo ang partner nyo. Number two, number two, pagandahin mo ang kasuutan mo, damit. Number three, kailangan isuko mo sarili mo sa lalaki na kailangan kung anong gusto ng lalaki pagdating sa kama, sundin mo. At number four, amoy. Kailangan lagi kang mabango, kailangan lagi malinis. At number five, kailangan ang communication sa isa't isa. Open-minded kayo pariho pagdating sa Kama. Okay, that's for now mga ka-W at mga kaibigan ko uh, Please support sa aking YouTube channel And uh, uh, pakiclick na lang ang likes dyan para maramdaman ko rin kung gusto nyo, nagustuhan nyo ang aking episode sa araw na ito Okay, maraming salamat, thanks for watching mga ka-W, bye bye